Good day, guys. Bawal munang mag-ride ngayon dahil ECQ. Bawal, lalo na long ride. So, gagawin natin ngayon is mag-unbox ako ng heart rate sensor. Okay, ang napili kong heart rate sensor is XOSS. So, same brand ng aking Cyclo computer na nareview ko na rin. Actually, kung napanood nyo. No? Kung hindi pa, please watch. Ngayon, guys, ang tanong, para saan ba itong heart rate sensor na to? Okay, heart rate sensor, obviously, sa pangalan niya pa lang, i-monitor niya yung heart rate mo. So, sino ba gumagamit nito? Well, actually, kahit sino, sinong gusto mag-monitor ng kanyang heart rate, lalo na pa nag-workout. So, mostly, ang gumagamit nito is mga nag-workout, like running, cross-training, gym, cycling. Okay, waterproof to, guys. So, kahit umuulan, kahit basa ng pawis, okay yan. So ngayon, itong heart rate sensor na to is chest strap type. So, iniikot dito yan sa ilalim ng dibdib natin. Okay, yung iba, ginagamit to para mag-improve sa training nila. So, yung performance nila sa training nila para mag-improve. Ngayon, kung paano yun, hindi ko na-elaborate. So, namili ako ng mga video na pwede nyo panuurin regarding bakit kailangan mag-heart rate sensor ang isang nag-workout o athlete o nag-e-sports. Tapos, paano kunin yung mga data like resting heart rate, maximum heart rate, tapos yung mga zone ng training, kung paano siya nakakatulong. So, may mga link ako ilalagay sa description. Pakicheck nyo na lang. Yun na lang panoorin nyo para magpaliwanag kasi mas maganda yun kaysa ako magpaliwanag. Okay? Ako naman, tanong nyo, Kuya, nakita ko Strava mo, apakabagal mo magbike. Ba't kailangan mo mag heart rate sensor para i-monitor ang heart rate mo? Okay, ganito lang guys. Kahit copy ride lang ako, kahit naglo-long ride lang ako, may time din na gusto ko mag-training. Pag naman ako nag-training, syempre parang hindi naman ako basta mahirapan sa long ride, lalo na kung multi-day ride, 150 a day or 100 a day. So, medyo mahirap din para sa akin yan, lalo na sa nagkakaedad na. Ngayon, dito sa amin, meron kaming training ground. So, nag-i-spin kami dito. Meron kaming 2 kilometers, isang ikot dito. So, minsan, sumasabay ako dyan, o minsan naman, solo ride lang, sariling pace, umiikot din ako dyan. Ngayon, minsan pa napapasarap ang padjak ko, o medyo nakakargaan yung padjak. Not usual na talagang padya ko, medyo nakakabigat din ng dibdib. Medyo mabigat din yung pakiramdam, parang may fatigue, ganun. So, para masure ko lang na hindi ko aabutin yung maximum heart rate ko, which is delikado sa isang nagtitraining, gagamit ako nito. So, hindi naman ganun kamahalan to eh. Siguro ibang brand, napakamahal, pero ito, napaka cheap niya lang, talaga mura lang siya. Parang ganito rin, ito rin, na computer, Cyclo computer na ito, napakamura rin. So, nag-decide ako na gumamit niya, pag nagte-training lang naman. So, pag nagko-copy ride lang, at saka nagana, hindi na. So, pag nagkakarga lang ako ng padya, para sa training, mostly kasi ang isang spin ko dyan, pag nag-training ako, mostly pinipilit ko ng at least 50 kilometers na straight. So, medyo mabigat din, lalo na kung tutulinan. Pero hindi naman ako sumasabay dun sa mga matutulin talaga dyan, ng mga nagpipili ito. Okay guys, anyway, buksan na natin. Let's start! Okay, okay, may box siya tulad ng ibang item. Mukha namang urig kasi binili ko siya sa flagship store ng XOSS sa Shopee. So, pakicheck na lang yung link sa description kung saan ko siya binili at kung magkano siya. So, at least may idea kayo. Okay? So, ganito lang. Open. Teka na, baka may malaglag. Hindi naman. So, wala masyadong laman. Siyempre, simpleng item lang to eh. Okay, siyempre, as usual, wala ng ibang device. User manual in different language. English and Chinese. Yata. Okay. Importante, basahin bago gamitin. Okay, next. Yung mismong chest strap. Pinaka-garter, yung kakabitan ng heart rate sensor. So, garter, standard garter lang to. Ngayon, itong goma sa ilalim,
ito yung didikit sa katawan natin. Yan. Tapos, itong harap niya, ito naman ilalock yung heart rate sensor. Ngayon, itong heart rate sensor, itong lock na to, meron itong tamang, may tamang lagay yan eh. So, next is, yung mismong heart rate sensor. Okay. So, kapagad, parang walang hawak. Siguro, ang dimension niya is 1.5 by 2.5. Parang ganun. So, ito yung harap. May brand name. Ito yung likod. Kung saan nakasay yung battery. Ang battery na ito is 2032. So, same ng mga battery ng ilaw natin sa bahay. Ng mga speedometer natin na di battery. So, ganito yan, 2032. So, standard. Tapos, ito yung dalawang clip. So, meron niyang tamang polarity. Left and right yan eh. So, dapat, itong left, nasa left mo. Pag ginanon mo. Tapos, yung right, nasa right. So, para, hindi ka naman mamamali dahil kailangan readable yung brand sa harap eh. Diba? So, pag ganyan, pag nabaliktad mo, alam mo nang mali. Okay. Yun ang kasama lang. Simple. Tapos, paano ba ito gamitin? Teka lang. O nga pala, ito, pwede nyong isync sa inyong fitness smartwatch kung meron kayo. Tapos, of course, sa Cyclo computer. Tapos, sa cellphone nyo, sa mobile device. So, di ba yung mga cellphone natin, may mga fitness app like Runkeeper, Strava, ano pa ba? Ibang ginagamit ng iba. Anyway, ayun sa Nike, sa Samsung, meron sila, diba? Alam ko madali lang itong isync. Okay. Ang mangyayari kasi, yung makukuha niyang data, itatransfer niya, makikita mo yung actual, real-time na heart rate mo dun sa device kung saan mo siya i-connect. Okay. So, nga pala, this is waterproof. Obviously, dahil, syempre, pag ulan, hindi pwede masira agad to, di ba? Ngayon, this is IPX7 waterproof quality. Okay, kung ang pag-assemble na ito is, yun nga, depende kung saan mo gusto yung lock, saan mo gusto ilagay yung lock niya, kasi lock niya is plastic. So, parang nilalock lang ganun. So, saan mo gusto ilock, sa left or sa right? Pero, pwede mo siyang ilagay any side. So, yan. Strap lang. Tigas ha. Yan. Bago pa kasi. Yan. Okay. So, ngayon, bago nyo siya isync sa inyong gadget, kailangan ikabit nyo muna siya sa katawan ninyo. So, ang tip nung manufacturer, kung mababasa nyo sa website nila, atong rubber na to na didikit sa katawan natin, dapat bago mo ikabit, basahin mo muna para mas accurate ang reading. Ngayon, dahil hindi naman actual ko gagamitin, papakita ko lang sa inyo paano kinakabit, hindi ko nababasahin. Oh guys, so ilalagay mo siya sa ilalim ng dibdib. Yan. Lang ha. Hindi ko mapakita yung dibdib ko. Masyadong malaki. Baka bulin tayo ng pusa dito. Yan. So ganyan yung position nyo. Kaya ito yung dibdib mo. Nasa ilalim yan. Tapos nasa gitna. Ngayon, malalaman mo kung disconnected siya, iilaw siya ng green. Dito. Ngayon, kung connected siya, iilaw siya ng blue. Tapos may tunog din siya. Alam ko, long beep. Tama ba? By the way, pwede nyo nga pala siya i-connect mismo sa XOSS app. Kung meron kayong XOSS na. So, okay. So, pagsuot mo siya, 2 short beeps, magsisimula na siya umandar pag magbasa ng data. 1 long beep, hinto na siya. So, maganda kasi namumonitor mo kahit busy ka tumatakbo o nagbabay. Maririnig mo siya. Diba? Tapos, paano siya i-coconnect?
Mapapakita ko lang sa inyo paano i-connect dito ha, sa XOSS na cyclocomputer. Kasi ito lang meron ako. So maraming klaseng, di ba, cyclocomputer like Garmin, Polar, Wahoo, ano ba? Cat Eye yata meron na rin. So teka lang ha, baka makita nyo tinik ko dito. Kailangan nakadikit siya. Yan. Yan, nakadikit na siya. Okay. Nakadetect, nakadikit na. Ngayon, kung bukas na yung pagkabukas nyo na ito, para ma-detect nya, pagsasabayin nyo lang itong dalawa. Itong dalawang button na ito, pagsasabayin nyo lang. Yan. Pagkapindot, yan. Ano nya. Ang bilis, oh. Raise nya kaagad. 65. Ang heart rate, ang baba. Yun yata ang resting heart rate ko, eh. Diyan mo makita yung resting heart rate mo, yung nagpapahinga ka lang. Yan, 67. Yan, mga ganyan. So, pag na-detect mo na, i-long press mo naman tong power para i-save niya na. Yun. Yan. Nakita nyo? So, pag nag-start na kayo, kahit hindi pa kayo nag-i-start ng recording sa inyong bike, mababasa niya na yung kanyang heart rate kasi susuot niya na. Okay? Ano lang guys, tapos ayun, habang nagbabike ka, makikita mo. So, pag nakita mo yung maximum heart rate mo, malapit ka na sa maximum heart rate mo, eh, syempre, babagalan mo na. Ngayon, pwede mong iset, ito nga pala, di ba meron tong apps ng XOSS, masiset mo doon kung ano ang maximum heart rate mo para mag- wawarn siya o tutunog siya doon sa nilagay mo maximum heart rate. Ako, gagawin ko dito, kunyari ang maximum heart rate ko. Anyway, merong basic PAX formula kung tawagin na para malaman mo yung maximum heart rate mo. Pero hindi accurate to, ha. Basic lang to para meron ka lang basehan. Unang basehan. It is 220 minus your age. Yun yung maximum heart rate mo. So, ano lang yan, nabasa ko lang yung formula na yan, pero hindi talaga yan accurate. Kasi, hindi naman porkit pares tayo ng edad, kinumpit natin si ganun, pares tayo ng maximum heart rate. Siyempre, depende yan sa heart condition ko, heart condition mo. Tapos, depende rin yan sa pangangatawan mo. Kaiba tayo, eh. So, dun sa link na binigay kong video, meron doon kung paano talaga kumpitin yung exact maximum heart rate. Okay? So, yun. Kunyari, 175 ako. 220 minus 45 na kasi ako, eh. So, tama ba? 175. Ilalagay kong maximum dun sa settings ko. It's 170 lang. Para mas safe. Kasi hindi naman ako lumalaro na, eh. So, hindi ko kailangan i-push yung sarili ko para abutin ko yung maximum heart rate. So, hindi ko na siya paaabutin dun. So, kaya bababaan ko ng konti yung maximum heart rate settings, warning, para automatic mag- lalo na ako. Okay? Ano pa ba? Papakita ko sa inyo kung paano siya i-set sa Strava. Okay. So, once na mabuksan nyo na yung Strava nyo, yan, dun sa recording, sa record, may makikita kayong yan, may makikita kayong heart dun sa ilalim. So, i-click nyo lang yan. Pag naka-on yung Bluetooth nyo sa device nyo, automatic, madedetect nyo na yan. So, kahit di ka pa tumatakbo, hindi ka pa nagre-record, mababasa na yan. So, pag nirecord mo na, yan, ito yung sample. Yan. Ano guys, in-unbox ko lang at saka itinuro ko lang kung paano siya yung basic na paggamit ng heart rate monitor. Pero, syempre, hindi naman lahat naniniwala dito. Anyway, kung gusto niyo lang subukan, magsimula na kayo sa mga ganitong mura lang. Kasi kung bibili ka ng napakamura, tapos pakiramdam mo naman, hindi ka naman natulungan, manginayang ka, di ba? Ito, hindi naman siya ganun kabigat. Actually, nakabili ka nga ng bike, eh. Ito pa, para lang din sa safety, lalo na dun sa nagkakaedad.
Anyway, pinaka mabisa pa rin is kung may kung gusto mo makasigurado na safe ang iyong puso sa iyong workout, eh syempre magpa-check up. So ako kasi nagpa-check up na ako, medyo meron tayong problema sa high blood, tsaka madaling tayong bumigat yung dibdib kapag napapagod ng may pati, kaya dapat talaga ingat-ingat din. O paano guys? Sana nakatulog yung pag-unbox ko sa inyo. Check nyo lang uli yung mga description para dun sa mga most must informative na information about dito sa apps, sa gadget mismo o sa kung siya binili. Paano guys? Maraming salamat. Thank you for watching. Bye!